IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, please come in. Naklat ni Governor Cecilia Arneta Marcos sa Gabuta Uray AI kay Pasarenen dari tayo mga gancho mamang lukloko. Dahil ito iti investigal si Gobernador Talpasan iti report nga da iti may korop nga kasasarida keng kwa na ngayon pangarop na iso na MIA intelligence gayam iti anausar. Nabagana na masabol iti pinangganag iti publiko Gabuta kasmay sa high-ranking official kita sa narimiden na magtransak iti kasto nga person na bambanag iti biyang iti anyaman na wagas iti telekomunikasyon na nagpaligid si Gobernador nga masabol iti panaypakamo nagdawas kay otoridad nagdaman dagiti kaspilang usar tinagan na nagdaw tayo anyaman na kanila doon no arami iti saan nga nasiyaat. Mas kailan po ay nagkaroon tayo ng Facebook post tungkol naman po sa ginagamit ata yung pangalan niyo para maulit pa po ng pera. Ano na po yung discretion ng Philippine National Police pag may dito? Nangyari po, I was really quite shocked sa report na yun kasi it's a good friend, no? And very, ano naman siya. What was more shocking than anything is that ito mga scammers magagaling na. Gumagamit na ng mga AI, mga voice generated. Kasi according to him, he was totally convinced na ako ang sinakausap niya pati that of Vice Dogmat. Eh sabi ko, hindi kayo sakausap ng Vice Dogmat at this time kasi nasa hangin po siya. Hindi po siya kasi ang hangin pa daw 200,000. Sabi ko, ba't naman nag-aano si Matt ay nasa hangin siya ba't siya mag-iisip ng 200,000? So he was very, very shocked as well. So, I had already alerted our cybercrime division ng ICPD at they are on top of it. And also, I had asked friends ng may-ari po ng banko kung saan siya ng deposit. So, they are on top of it also. So, hopefully, meron po siya na education. Hindi agama kita man naman investigation ti Cybercrime Division ti Lawas Norte at pwede ka sagat matunton kin matrace ti lokasyon iti may pagarot na nagpamarang Governor Cecilia Arneta Marcos kin may sabagayam ng AI ng susar iti nagan wano image na. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.